Yo? Shimmering like that. Ano na yung sabi itong in love? Video. Diba? Oh, yun talaga. Ay, perfect! Ay, si Kuya. Very good. Very good. If you're happy Okay. and you know it, clap your hands. Tapos magulos ni Chinchin. Start tayong mag, ano? Lucin, binasakan na. Ayan! Good morning, good afternoon, good evening, good night. Bye-bye. Hindi. At dito tayo sa ano, barracks. Kakarating lang namin ni Karot at nakakain na kami. At siyempre, salamat sa nagluto. Sa Ate Bidang. Chinchin. Andyan. Tilo, di pa tapos kumain. Ano? Dito tayo magkapag-asawa na ito. Chinchin nandito. Huwag ka na mag-asawa. Ano si gumising? Buhay mo. Ano kasi gumising? Buhay niya, buhay ka. Six Buhay lang din daw, pa. kumabay niya. Ay, buhay ng babae. Medyo tinanghali ka, no? Oo. Nakaman kaya ka. Bagoy. Huwag ka na mag-asawa, Tino. Ano na talaga? Magtanggapan ka mag-alaga. Yan, naghuhugas. At yan lang po yung ano, yung kaya niyang maitulong sa team. Kasi hindi naman siya marunong magpala. Kaya paghuhugas lang. Kaya minsan nagwawalis-walis siya dito sa ano, sa barracks. Pag wala Hindi ka siyang naman tatanda, klase. kaya Hindi kasi may mga nag-comment dyan na ano. Hayaan mo lang sila. Ganun lang talaga yun. Tapos mamaya, anong oras yung ano, online mo? 9. Mag-online class siya. 9. Uy, minsan nagpapaload naman ako. Hindi naman ako yung pupunta din ng mag-wifi. Wala naman sinabi sila. Meron? Oh? Oo. Hindi ko alam. Nagpapaload naman ako. Tsaka sa kanya naman yung wifi na yan. Tapusin niyo kasi yung vlog. Hindi yung... kailan man yun yung wifi. Basta alam mo tama yung ginagawa mo. Huwag ko magpapit ka sa kanila. Basta yung alam mo, yung sarili mo. Anong sinasabi mo, Kuya? At iwanan natin yung camera sa kanya. Talaga si Kuya. Yo? Shimmering like that. Ano na yung sabi itong in love? Video. Diba? Oh, yun talaga. Ay, perfect! Ay, si Kuya. Very good. Very good. If you're happy Okay. and you know it, clap your hands. Tapos magulos ni Chinchin. Start tayong mag, ano? Lucin, binasakan na. Hindi, nakapala kasi mo Hindi pinapaligo na kasi kanya ni Kuya. Nakapagod na ako. Ano yun? Ano po yung mga... Unti-untiin ka daw, Chin. Para daw di alaga. Pinupulungan niya ako, sabay mo sumbo. yung sinabi, sabi ko, ang gamit na ng gabi, hindi pa kaya may kamay ka. Kaya tayo, Patay ka, di niya na, ang labis niyang dinadamdam. Labis niyang dinamdam. Labis niyang dinamdam. Karina, itong ano? Cut off. Sige po. Bibigti na si Kuya Jason. Uy, atin niyo. Po. Kuya, atin niyo. Sila po. Ay, si tatay. Tay, sakay ka. Ano po si tatay? Uy, Sapit mo na tayo yung mukatan, makahulog. tapos pag nahulugan si Kuya Bing, ilisa po. O Kuya Benz, malaglag. Malaglag. Kaya nga, dininom yung tinimplak mo. Dito ka pa yan, nalang yung kanina. Salamat kasi yung kinapin ko kanina. Romantic. Ano ko salamat yung kinimpa? Pag di mo sinabi kasing salamat. Sabi ko kasi kanina eh. Kasi na ako, ano yung natipla niya. Huwag na nga. Umaya ating hapon ka dito. Saan yung bisan ko, tol?
No? Eh. De! Sa! Amo! At iangay na ng hangin. Tak, tak, tak. Malapit sa akin. Wala nang iibig. Para kung ay natapos din. Ay, madami pa naman. Ayun, Sa kanila ilagay na lang sa ibaba. magulo ang mundo. Sana kung malayo sa'yo. Uy, gamu-gamu. Nasa iyo ay nagkasabi. Hindi ko ayos mo na mga sabiyas ko. Ano ba sumarap? Ano ba sa usapan? 20 kilo. Ha? 20 kilo. Iya mo, dapat 1 million. Tapos din. Liligo na si Kuya. Kuya, ba't magdadasal ka ba? Siya po, tabinubo ko na kaya na. Narabukan ako. Susay. Andito yung tabo! Kaya na ako mo. Kaya ako bubuon. Ibigyan tayo mo man. Panuway ko yung pag-ibig. Wala nang ano, bukan yun. Ha? Views ang yan. Paliguan mo kasi kuya. Ang lakas ng trip nyo. Abe. Ano nakikita mo? Bunot. Dapat dun sa ano niloblob mo. Mabulayan. Ulong ka sa ko. Parang nakikita kita dun sa ano. Parang nakikita kita dun sa pinaliguan natin dun sa inyo. May bago na ngayon. May bago na ngayon. Yung panlas dito na. Ha? Hindi daw malamig. Pwede nyo. Tol. Mayroon na. Bebe, dali na, be. Oy, ah! Mamaya. Aba, bebe, nagparma ba? Nakaligan mo ikaw. Ay, si Ako Papa. bilasan guys. Talo mo. Amo? Baliktad man kaya di pagkuha ka di uno. Ten. Hindi kaya pa yan. Kasi yung parang sige talaga. Ang gulis mo, diba na daw? Yan ako sa tumungan. Ilan mo? Ang kapal, di ba? Oo nga. Tapos dihilan ko sa ito ah. Amo? Pwede mo na i-arog ka na, isa pugay ka. Ilan ito, sayang na lang kapal.
Sila kita na, padaos-dusag ko. Gawang kilo. Sabihin nga. Kung ano eh, may iwan pang gupit doon. Kila Gwen. Si Dan. Sa yung box nun. Oo. Hindi, nakadyagat tayo ng lapit eh. Ano? Nakadyagat niya. Hindi na pa ata din sa lamesa. Bakit ang uli? Eh ano mo si ay si Bianca. Ay, ano? Jacket na ito. Gusto parang puti. Puti. Oh. Patray daw lo. Patray. Patray daw, patray. Patray ba, patray? Hindi yung maggusto mo, may kukalot naman yun. Huwag kipwing. Ano dilo? Sabi mo, chumulit. Salo malay. Ano dilo? Dilo. Shapi-shapi. Bilang. Pinapatry sa akin, tulog itong ano niya. Mahiwagang pang ano ng cheese. Kalugak man. Hugot mo. Ay, kamang no ay. Dari. Kamang ay. Kamang na. Kaya isi mo sa ano, isi mo sa... Ay hindi si Will ano na lang si Boy. Ano ba yun? Alam mo yung ano, yung pelikulang ano, ang Wala Panday. pagsabihin kung lang kulog. Wait lang kasi, alam mo yung pelikulang ang Panday. Oo. Yung ano, yung dalawang ano, ng trip kay Coco Martin na duwende. Ay, sus man. Pwede. Hindi, joke lang yun. Ang mga nakatali nga. Dari, so ano? Kantay, kantay. Eh. Ilyas na ilyas na. Basa pa mga. Basa pa. Okay, Kube. Balikan mo ng hirap, buhat lahat. Ang paborito ko. Decision. Ay, baka nag-kiss na. Ako ba ka? Ako lang ako, ano Tama, na ako. wala. Irunggon mo. Buhay. Awan di natin din na malaya. Hey. Kung balikan mo ng hirap, Luha lahat. Ikaw ang paborito. Dako na ako. Hina ng iyong ulo. papagiti mo sa mundo. Sa'yo Mahal sa huli. pala babalik pa rin sa iyo ako. Sa'yo hanap piliin kong mag-isa.
From the world, Red Rumble, Palitada! Wow! Nais kong malaman. May nakita kong magandang babae doon sa palengke ko. Dito ako. Damitan. Ha? Damitan. Dito sa palengke. Di ba ito, no? Dito sa may isdaan, may nakita tayong magandang babae doon sa may isdaan, no? Lumapit sa atin, no? Ay, Kaya nga, minsan lang ako pupunta dito sa palengke. Hindi may tindira talaga yan kung sila damit ha? Hindi siya tindiran, kataon lang talaga. Talo! Graduate yan ng CSPC. Pinagtagpo ang hindi tinadhana. Ano yung apelyido niya, Sandrino? Oo, diba? Graduate yan CSPC. Kilala kayo. Tourism yun. Si ate... Sino nga yun? Ganda no? Si ate... Ate mo? Kilala ko yun kasi yung kapatid nun. Burkit maganda. Hindi kasi yung kapatid nun, kaklase ko. Sino Sandrino. Hindi ka naman ganit. Hindi man. Galit, parang galit ko eh. Parang kita. Ano, grabe na. Tol, mag-usap kayo tol. Iulit mo, Mag-usap kayo. Mahirap yan na maghapon na ganyan kayo. Iulit. Hindi, mag-usap kayo. Mahirap yan na maghapon ganyan kayo. Mahirap yan, sige na mag-usap Uy, kayo. Hindi na maglagan niya ako kasi dito siya, doon ako. Wala nga naman na pag doon siya, susunod siya. Ako naman yan maghapon kayo. Mahirap na lang. Ayun mo yan. Uy, wala man. Si Kuya. Oh, ba? Hello. Ayusin natin yung lalagyan ng plat. Para ayos. Kopi ni Tulo. Iusap muna natin. Lagyan natin. Yan yung dapat sa bilet. Ayan. Hindi natin siya dito. Para naka-arrange. Gini ng arrange. Ano pa? Nandun mo si Tilo. Ate. Kaya di ko lang. Masyado na. Nanigan ka. Masyado. Ako na. Masyado na. Kontaminado. Kontaminado. Kagurang. Ikaw lang. Tapos huwag natangis pa nga namin na mga Apa yung nagtitira? Ganyan po si Kuya James magkanta. Ano yung... Totoo. Ito na. Aking. Kuya, mag-uno ka? Mag-uno ka ta? Papagutangan sa usap pang pakusan. Saan? Wala man na kaya di uno. Saka mauusap pati yan. Sarap ako. Usap man lang ka. Eh, ayaw, pwede dyan. Sarap ako.
Kilo may pako pa. Masagwer. Ha? Masagwer. Ito may martilyo. Pako na lang kailangan. When you breathe, ay, pako. Pako. Dito tao siya. Kay ano kay Kuya Vince? Kuya Vince, pahingi nga ng pako. Ano? Maliit lang para kasi yung ano. Teka lang. Ano talaga ano? Kasi mo siguro ano. December, January. No. December, January. 4 na buwan na yun na din na Olympian. Ano linggan mo? Ha? Nalinggan mo? Ano linggan mo? Ay. Sino mo muna? Eh, kaya yan. Kali ba? Di parang alukot. Ako na. Alukot ate. Dari, ano lang para magasya kasi yung sa bilog. Alin? Alin yung pinasabi ko? Yung ganito lang siya ng pako. Oh, didos yan. Adi, ano? Talok, didos nga. Di una didos. Kaya nga, didos nga eh. Didos. Uno to eh. Wala. Walang didos. Sabi mo sabi. Okay na yun kuya. Basta isa, ano lang. Huwag mo lang masyadong ano. Pasok parang Abot ba? matigas na iniyo. Okay na yan kuya. Balikan. Last. Ulo. Ano ka? Okay na yun. Ganun? Ay, ayaw. Ayaw, wag na. Okay na, thank you. Diba? Punta natin dito. Kuya, yung isa saan? Kuya! Yung mo sa dalawa na lang. Yung sa dalawa. Ay, hindi na, wala. Ka ng butas ka. Ayan. Kung dalaga pa na ha. Okay na, meron na tayong lalagyan ng... Kutsara. Ayan, kasi kulang.
Yan po at kasalukuyan. At inaayos ni Chinchin yung mga grocery. Hindi, may bagyo kasi piniprepare ko. Inaayos yung mga grocery. Nais ko lang kasi kalat-kalat na. Mm. Punta na kayo kita Butangan. Sa Marina Butangan. Ay, si Kuya ka. Siga. So, gusto? Bakal sa nasagi. Tingin daw, tingin. Naunig ka, Kuya. Di ba ano to? Tingin daw. Ha? Bawal ka magawa to? Bawal ka magawa to? Bakit? Kila. Ha? Doon kaya natin. Ano ba doon mo? Ay, problema na. Ano? Ano ito? Let's go. Doon tayo sa taas kay tatay. Doon siya natin. Doon siya na kung gusto mo.